Ayokong magkaapo na amoy lupa katulad ni Anselmo! Beyonce! Yes. Yes. Tumawag ka ba sa seryo? Seryo? Who's seryo? I don't know any seryo. Si Pangulong Serios Benya! Sino pa ba? Ano akala mo? Seryo Marimar? Humingi ako ng tulong sa kanya para matuntun natin si Nidora. Ang buong sandatahan ng Pilipinas ang hahanap sa kanya kay Anselmo at Nidora! Alam mo, Tinidora, noong mga panahon na yon, hindi ko na rin iniisip ang mga kayang gawin ni Mama sa amin ni Anselmo. Awang-awa ako sa kanya. Ate, ganun talaga? Ganun talaga ang umiibig, ate. Pero alam mo, mas mapusok ka pala kay Divina. Diba? Kaya pala ganun na lang kahigpit ka dun sa dalawa. Kasi ikaw pala matigas ang ulo mo. Marami pang nangyari, Tinidora. Ano pa? Eto. Hindi ko mapigil. Kurap na rin sa Ano, tutuloy ko. Eto. Hindi ko mapigil na tumingin sa maamong muka ni Anselmo habang naidlip siya. Napakakisig ni Anselmo. Higit sa lahat, napakabait at napakamababa ang loob. Sa bawat haplos ko sa mukha niya, iniisip ko, ano ang magiging kinabukasan namin. Pasensya ka na ni Dora, naka-inlip pala ako. Walang problema, Anselmo. Nagulo ba yung buhok ko? Hindi naman. Okay pa rin siya. Wow! Yung case din niya ang pinoblema. Anselmo, okay ka lang ba? Anselmo, ano nangyayari sa'yo? Anselmo! Anselmo, anong nangyayari sa'yo? Anselmo! Ayos ka lang ba? Masakit! Bakit? Ano nangyayari sa'yo? Anselmo! Huwag kang mag-alala. Nagkakaroon lang ako ng mga biglaan sakit ng ulo nitong mga huling araw. Saan ba nangyaring yan? Ate, bakit mo sinara ng libro? Ang bigat. Ang bigat sa loob. Tandang-tanda ko pa ang itsura ni Anselmo noon, Tinidora. Hindi ko alam, may malubha pala siyang karamdaman. Anong nangyari sa kanya? Sumisikip ang dibdib ko. Magpalit ka na ng bra. Nagbabra ba si Lola? Basitos na rin ito. Okay naman yung bra ko. Kaya lang, magpatalastas muna tayo at magsugod bahay. Pumira naman. Para naman mawaglit muna sa akin yung sa isip ko, yung sakit na naranasan namin ni Anselmo. Ha? Okay. Itutuloy ko na lang mamaya. Palitan mo na kasi yan, puro alambre na yan eh. Wala pa tayong pambili. Tsaka alam mo ba, Tinidora, sana sa sunod na birthday ko,
mahanap mo yung transistor na ginagamit ni Anselmo. Oh. Ako. Sa susunod na birthday mo, abot Alam pa mo, ba? hinahanap ko yan. Pinagtanong-tanong ko sa mga nag-o-auction. Naalala ko noon, tinatanggal niya pa yung baterya. Tapos binibilag namin sa araw. Ate, Langgam. ang dami namang hantik dito. Bakit na dito tayo nilagay? Ang dami. May galing talaga sa atin yung floor director dito. Ang dami. Saan kayo nilalagay, no? Oo. Torture Hello? dito. Magandang hapon po. Meron po bang hantik dyan? Nandiyan naman si Marites. Marites? Hello? Si Marites ba to? Marites Legaspi de los Santos. Crap Marites. Aha, de los Santos. Shop number 89, Purok 3. Ah, okay. Puntahan ka ng dalawa lola. Kantya ka lang sa bahay niyo. O, punta ka dito. Dito ka. Ano, punta sila dyan? Opo, Tito Sen. Punta sila dito. Marites! Kung okay lang po sa kanya. Marites! Bakit naman siya ng hantik? Punta ka doon sa ano? Punta ka sa dalawang lola at tulungan mo sa mga hantik. Malapit sila sa dagat, ha? Ilalim ng puno, sa may dalampasigan. Yan. Puno ng ano yan? Puno ng langgam, Tito Sen. Kung makakakuha ka Marites na last trip ng bangka. Sa kabila. Marites, punta ka na. Punta ka na? Eto na pala. Doon tayo Marites, huwag dito. Batiin mo na lang dito. Happy 6th birthday, Chloe Ace Abdi. Kapit pala niya eh. Oh. Chloe. Ayun na si Marites. Oh. Maupo tayo Marites. Matibay ba to? Baka bumagsak naman kami. Ayan, Marites. Hello, Marites. Ayan si Tito Sen. Marites, Hello po. magandang hapon sa'yo. Magandang hapon din po. Kamusta ka na? Mabuti naman po. Ilang taon na si Marites? 44 po. May asawa? Meron po. Nasaan si Mister? Nandyan po. Anong trabaho? Mangingisda po. Mangingisda. Ayos. Ikaw, tumutulong ka. Nagtatrabaho ka Opo. din? Ha? Nagtitinda po ako ng isda. Nagtitinda ka ng isda. Ano mga isda na kukuha nyo dyan? Ano-ano daw mga isda na nakukuha? Plapla, ang daming plapla dito. Lapla? Tawilis. Mga ano po, mga biya, mga bangos, Biya. pang Bangus. Plapla. Ano din? At saka, okay. Kausa naman ang trabaho. Ayos naman. Hanap buhay. Opo. Saan ka nagtitinda? Dito rin po. Diyan lang din. Naglalako lang siya, Tito Sen. Ayos. So, may mga anak kayo. Opo. Apat. Ilan? Apat. Ilan taon na panganay? Ano po? Ha? 22. 23 na yung panganay? Opo. Nagtatrabaho na o nag-aaral pa? Ano po yun? May asawa na po yun. May asawa na. Yung iba, Ano po, yung isa po hindi po nakapag-aral, dalawa po nag-aaral. dalawa nag-aaral pa. Yung isa hindi na. Opo. Nagtatrabaho na yung hindi nag-aaral. Minsan po, may Tumutulong. tulong. Pag may nakukuhang pagkakakitaan. Oo. Matagal na kayo nakatira dito. Ano po, 50 years na po. 15 years. 15 taon na. Hindi ba delikado na maliliit pa yung mga bata kasi tabi kayo ng dagat? Hindi naman po. Marunong Di ba- silang lumangoy. Dahil nga po kanyan. Pinabaha ba kayo dyan? Hindi naman po, nung undo Hindi, lang, opo, yung undo lang po, lumaking tubig dito. Yung Ondoy, Tito Sen, bahang-baha dito. Pero ayos naman yung tinitira nyo. Opo. Anong oras nangingisda si Mister? Ano po, tuwing umaga, Daling araw? hindi naman po, minsan po pag hapon, ganun. Talaga. Hindi umaga-umaga. Hindi po. Anong oras ka naman naglalako? Ano po, minsan hapon na rin. Basta pagdating niya at nakahuli siya, maglalako ka na. Oo. Ito syempre para sa riwa. Sa riwa ang mga isda dito, Tito Sen. Kanina kumain kami ng plapla. Oo. Dala ni Ala ni Tata Ben. Oh.
Oo, nagkadalito. Ang sarap ng plapla. Ginawa, may mayonnaise sa loob, may sibuyas, kamatis. Ay, sarap. Oh. Lulunurin na nga namin si Yayamot sana. Parang... maganda ang dito sa maganda ang hangin. Eh. Hindi kagaya ng ibang mga dagat. Sariwa ang hangin. Iba yung amoy. Eto maganda. Sarap ang amoy. Maantik lang. Yun lang ang problema. Ano bang tubig yan? Tabang. Tabang po. Oh. Kaya yung isda matabang din. Matamis. Matamis. Manamis-namis yung isda kasi sila yung kumakain ng tamis. Kaya tumatabang yung dagat. Hindi po kami yung Skylab na tawag. Dulong po nahuli nun. Tsaka hipon. Parang baklad. Magkano ang benta mo ng mga isda? Minsan po 20. Hindi po 20 pare-pare. ano? 20 isa? Opo. Amura dito silang isda kasi sariwa nga. Ang galing. Hindi na darating sa palengke kasi pag sa palengke may tax na. So, hindi na parang... Mahal na. Opo. Dito pag ahon pa lang, may mga bumibili na po. Kaya maganda yung isda, sariwa pa. Opo. Nagluluto ka din. Opo. Yung mga isda nyo, kinakain nyo rin. Opo. Anong luto ang ginagawa mo? Minsan po yung dulong, okoy. Ay, masarap yung gawing okoy. Bakit? Eh, maliliit lang yung isda. Opo. Tsaka po yung tilapia. Piniprito po namin yung tilapia. Dapat pag maliliit, hindi muna inuhuli. Di ba? Hindi po sinasadya, sumasama kasi mga bata pa. Mahilig magsasama, di nahuhuli sila. Dapat yung binabalik. Tsaka yung dulong, maliliit lang yata talaga yon. Yung dulong, maliliit na isda lang. Maliliit na isda talaga yung dulong. Ito siya, para siyang dilis. Hindi na lumalaki. Anong body of water ba yan? Laguna Tibay ba yan? Opo, Laguna po. Laguna, Pati po ng Tibay. Laguna ito. Oh, Ayan, Lawa. Lawa. Opo, pag dumire-diretso ka po dyan, Santa Cruz, Laguna na po yung lagusan yan. Ayoko niyang okoy. Bakit po? Bakit? Natutusok yung alang-alang ko. Matigas kasi. Oo, alam mo, lumalutong yung Oo, pag malutong, mas masarap. Ha? Opo. Ang sarap po Ayun. yun. May nahuhuli kayo dyan mga beef, ganyan. Wala? Unang. Ano? Beef. Eh kasi puro isda nakakain nila. Wagyu. So, ayos naman ang kita, ha? Marites, okay naman, ha? Opo. Ayos. Eh, palagay ko, pwede nang pasalubungan si Marites. Ay, okay na. Ito, Okay naman ang kita nila. Sapat naman. Nangingisda yung asawa. Siya naman ang nagtitinda. At ito naman ang pasalubong sa inang Itbulaga. Unang-una, tanggapin mo ang pasalubong. Meron kang 10,000 pesos mula sa Coca-Cola! Kaya para mas feel ang mga special moments na yan, mag-Coca-Salo na. Coca-Cola, taste the feel. Ito yung 10,000 from Coca-Cola. At may regalo kapag galing naman sa Pure Gold! Tatanggap ka ng mga grocery items at 5,000 pieces. Mga Dabber Cats, open na ang Pure Gold Princess sa General Trias, Cavite. Sugod na mga Dabber Cats. Ayan. Dahil sa Pure Gold, Always panalo! Tapos pa po natin nga, meron ka pang O-Plus 8.33 Android phone. Ang O Plus ay meron na rin bagong O Plus Ultra Series now with bigger and long-lasting memory today. Ayan, kompleto na po yan. Kaya merong Forever. Eto na. Nanay, tatay, Gusto kong tinapay. dahil 3 dekada ng practical nakapartner sa tahanan at negosyo ang Hanabishi, tanggapin niyo po ito. Meron kang stand fan, Water dispenser. air cooler. Ay, lahat po yan natin sa atin ng Hanabishi at para sa mga practical na nanay at tatay at dibosing for 30 years. At ito pa, pampagana, pampabuhay ng agad-agad instant pa-premium sa scratch it ng PCSO. Ayan po, pili kayo ate. Pili ka dyan sa taas, sa gitna, sa baba. Ay, itong pinakataas. Meron kang 5,000. Sa scratch it, premyo agad-agad. At ito pa, mahiwagang jewelry box. Sa tinsenyo ng Villarica Pawn Shop. Pili po ate. Meron kayo Villarica Cash Padala. ayun. Sa Villarica, safe ka, sure ka, At special special ka. ka. Kaya Abot ka may ang pangalan. dagdag regalo pa mula sa Solmux. Kanya, sa tatanggap ka pa ng 5,000 pieces. At mga Dabber Cats, punta na sa Solmix. Ilabas mo festival event sa Market bukas.
January 30. Sa Solmilk, ilabas mo!